mamaya hindi yan hindi yan siya makaka-copyright. Sino yan siya? Yoni, ano yan? Nomirus. Hello, Yoni. Mag-open ka. Ayoko, nilalamig ako. Ano lang ito, saglit lang ito. Saglit lang ito, kukunin ko lang yung mga building. Sino yung mga ay, si ano pa lang. Ano yan? Ibang lahi? Sobrang lamig. Buti pa nga yung mga ibang lahi nanonood sa'yo, yung mga kapwa mo. Yung mga kapwa mo, Yung kapwa, yung kalahi mo walang nanonood. Hello, Yoni. Mega love shout out. Ayan ako nang nagsasalita. Si Ate Emma hindi nagsasalita. mahihain talaga ako, kaya hindi ako naglalay. Moy Lindoy Paizazi. Hello, Yoni. We cannot understand. Di ba ka makakapirit ito? May ano? Hindi. Yan. Itutok natin sa Burj Khalifa. Tapos dyan tayo. Tapos aakyat ako roon. Sige na, akyat ka na. Aakyat ako. Hello sa lahat ng mga nandiyan. Nilalamig ako. Ano yan? Naka-front o naka-back? Uy, naka-back? Harapin mo. Harapin mo. Hindi. Paharapin mo dito. Oo, pero kasi kinukuha ko yung building. Yung building. Oh, Kaya pala. Maglalakad-lakad tayo habang Habang naka-live. Sige. Piaro. Hello, Piaro. Thank you. Diba? Mas maganda pa yung mga ibang lahi nanonood sa iyo. Oo. Hello, mga ibang lahi. Maraming salamat sa panonood. Kasi na narinig nila yung mga kapalakiran. Once na naka-live ka, gawin ka. Diba? Parang, kasi iba talaga ang Pilipino. Where are you from? We are Dubai. here in Dubai. And we are from Philippines. Hi Sal! Yahoo! Hi Sal! Yahoo! Ito yung Sino yan? Yung mahilig din sa akin. Hello, Sal. Mega love shout out. Hindi kaya ito makapiright? Hindi. Piaro! Hindi ko nga yan ginamute. Thank you, friend and Sal. Hello, walang Yahoo! Pilipino. May Pilipino ba? Kaliwali Pilipino. Walang nanonood na Pilipino. Kaliwali Pilipino. Piaro! Piaro, mega Sal. love shout out. Yahoo! Ngayon lang ako ng ganyan, pero hindi ako nagkagano. Chat lang. Yung Sa comments. Thank you. So, sobrang lamig. Mag-live kaya ako. Hindi naman dumarating dito yung yung... I am Nepalis. Namaste. Ano yung Namaste. Senchai Chu. Piaro. Kana bayo. Oh.
Diba? Marunong So, ako. ayun, nandito na kami sa Tulay. Ito yung itinanong ko sa pamangkin I ni don't know ni it okay. Ate Emma kung ano ba ang bridge? Ano ba sa Tagalog yung bridge? Hanging Sabi bridge. niya tuloy. Tuloy. Tulay. Kaya nagkamali na ako. Hindi kasi may mga Tagalog na alam ko pero minsan nakakalimutan ko kaya nagsigurado ako ano ba yung ibig sabihin ng bridge. So, ayun, may bangka nga pala dito, guys. Kung gusto ninyo ng mangisda, mayroon din dito isda. Hindi, meron lang. So, di ba, napakaganda dito sa sa Dubai Mall, lalo sa part ng Burj Khalifa. Yung tubig na napaka-full. Masyado na Ayan, ako Burj napagod. Khalifa. At si Ate Emma ay nagla-live, kaya natatagalan kami sa paglalakad. Good evening. I'm watching from Japan. Oh, 'di ba? May watcher akong Japan. Kaliwali Pilipino. Sorry. Sorry, joke lang. Walang Pilipino? Walang Pilipino? Hello, 4M. Mega love shout out. 20 CH. Big thank you for coming. Sa renovation. Ito yung isa. Ayan, gusto kong tumalon dito. Gusto kong tumalon para kumuha ng isda. Akala nyo dati tumatalon ako dyan. Arima! Arima! Mag-live na lang kami. Pasyal-pasyal. Balik tayo dito, punahin ko yung dito. Ayan, magkapasyal tayo sa Uy, ang layo ng pinupuntahan natin. Ayan yung mga kasama ko. Namaste, Piaro. Sinchaichu. Kanakanubayo. Parang ang ganda, no? Magpa-picture na tayo. Sige na, punta ka na doon ka na live. Video picture. Sure. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, meron timer. Yalis na nga natin yung yung time. Nag-video. Tama na.
Ano ton? May naka ano? Sige, kunwari maglakad ka dyan, Ate Emma, walang kapital. So, ayan, nagla-live si Ate Emma at maglalakad daw siya. Saan na yun? Bakit umalis ka? Maglalakad daw siya. Sabi ko, walang kapitalan maglakad. Kaya maglakad ka na hanggat gusto mo. Yun ni Piaro. Ano ba yan? Wala pang Pilipino na nanonood sa'yo. Kaliwali Pilipino. Sabi ni Ate Emma, kaliwali Pilipino daw. Wala siya Pilipino. Aray ba? Yala. Pero hola. ¿Cómo estás? Muy bonito. Ayan, baka naman ¿Qué gusto pasó? niyo mapupo Hoy, dyan. ikaw Kahit mang siguro mag... hindi customer, pwede Ikaw mang mapupo mag... dyan eh. Mano dito, magsalita. Sino yan? Ayan, Muy ayan. bonito. ¿Qué Ay, pasó? may pila. Malapit na tayo. Oh, may pila na. Oh. Bakit noong walang pila? Hindi, may pila yan. Gusto nilang kunan ng yan. Oh. Oh, yeah. Gusto nila kunan ng... Lumilipad. Gusto nila kunan ng picture yung parang lumilipad sila. Maganda sa picture pero sa personal hindi naman yan maganda. Oo. Pero sa sa picture maganda yan siya. Lalo na pag magaling yung magkuha. Pwede kaya sa video, magaling mag-video yung magkuha. Maganda ang kuha niyan. Pero sa personal nila maganda kahit na pinitilaan nila. Napagod kami Hi Kuya Boy. Nandito kami. Naglalakat Sara. Lakwat siya. Ayan si Noreen. Oh, kilala mo yan, Noreen. Hi, sino yan? Kuya Boy. Hindi ko kilala. Hindi, kilala mo ito sa taga. Tingin. Doon sa Saan? YouTube. Si Kuya Boy? Oo. Hindi ko yung kilala. Saan Kilala dyan? mo Hindi ko yan. nakita yung comment. Kilala ko ba yan? Sa Hello YouTube. Kuya Boy! Mega love shout out! Ayan si Noreen, yung sinasabi kong kasama ko. Ayan. Okay. Go on one more time. So ayan, nandito na kami sa may pakpak. Ari ko. Papicturan ni Ate Emma, kaya 20 seconds. Ang daming tao. Uy, makikipila ka pa dyan. Naku. Ayan, pila-pila dyan. Kasi ang interest nila yung yun. Uy, ayoko na dyan. Ayoko na. Ayoko. Ano? Ewan ko. Ewan ko. I-picture kita. Ang dami namang ano. Kailangan magpila talaga ang pumupunta dito. Grabe. Oo.
Ayan si Nurin, yung YouTuber na kauna-unahan kong Nagapila ako dito para kay kaibigan. Ate Emma. Uy, tara na, wag na tayong pipila Ay, dyan. ayaw mo? Yan lang, pupunta tayo dyan na ano. I-picture na kita. Naglakad tayo ng sobrang layo tapos mag-aayaw ka. Sige na, i-picture kita pero ano, kukunin ko yung ano mo, picture mo kaya para i-attach ko sa ano mo. Oo, friend mo rin ito. Kuya Boy, natatandaan ka na, oh. Sino yan? Natatandaan ka na nga. Si Maglalakbay? Oo. Hello, boy, Maglalakbay. Nag-vlog ako dito. Ano? Ano para tayong tanga dyan? Oh? Ha? Ayan yung lakad natin. Hindi naman Hindi, marami pa tayong lakad. Hi, Jiros. Ha? picture kita. Hindi, ayoko. Yan lang. Sus Mariusip. Nakapunta rin. Sige na. Hindi na. Kita. Wala. Uy, muntik na masagasaan yung babae. Oo, i-picture kita, remembrance. Halika dito. Oh. I-picture daw niya ako diyan, oh. Ayan, oh, may pila-pila. Nakita nyo, may pila-pila dito. May pila-pila. Ayan. Yan ang pinagpipilaan nila, oh. Yan, yung butterfly na yan, oh. Ayoko. Yan ang ano. Tara na. Kasi may lakad pa tayo eh. Yan lang. Ayaw mo? Oo. Ayaw mo? Ibinibideo ko na nga lang. O, tignan mo ng shoot yung magdalawa. Yan lang, oh. Pila-pila. Grabe. Honey. Mega love shout out, lalab. Honey mo, honey ko. Saglit lang ito. Ayan o, matatabunan kami ng building dito eh. Alika. Ayan, si Noreen. Nakapila na ano, nagpapawagod siya. Ayan, dyan kami. Dyan daw may pipila, oh. Tapos magpipicture kami dyan. Magpipicture ng patiwarik. Grabe. Wag na. Halika na. Ang dami pa natin lalakarin. Uy, ang cute ng aso. Ayaw mo na? Hindi, kasi... Jeros, nice to meet you, boy. Daw, magkakilala na kayo, oy. Ayan, saglit lang itong video kong ito. Sinit ko lang sa data. Try lang. Ayan yung YouTuber na kasama ko, oh. Si Noreen. Ate Emma? Hindi, sayang lakad natin. Andito naman tayo, oh. Naku, Tus Mariusip sa Diyos. Tus Mariusip, yun lang. Ipila-pila. Gusto ko mag-vlog tapos natatawa na. Hindi nga ako nakapag-vlog yan, Tapos natatawa may na. picture mo ako patiwarig. Ayun. Ano, si Ate Emma, umayaw ka. Maraming nakapila sa ano, wings frame. Ayoko nang So, nakikipin. yan o, yung buhok ko parang nagsipaglimpara na lahat-lahat. Samantala, hindi naman nagpapapicture si Ate Emma. Kaya sabi niya, yun lang pala sabi niya. Yun lang. Baka ano, Kung baga picturean sa- mo ako patiwa. Ano nga yun yung sabi mo? Ay,
Picturean mo ko patiwari. Patiwari daw, baka daw picturean ko daw siya, patiwari. Ano talaga itong si Ate E. Magandahan ko nga. Kaya pumunta tayo doon para maipicture kita. Pero ang ayaw ko yung nakikipila. Kung baga sa Ayaw mo yung kung baga sa ako ay lalaki, mamili ko ng ng babae tapos pila-pila. Ay ayaw ko. Sa inyo na lang. Oh, ayun, yun pala. Kaya pala ayaw Ay. mo magpapicture kasi ano, Joke lang Ay. mga joke lang may mga nakapila. guys. Ayaw niya ng sa rival. gusto niya siya lang. Gusto ko, ako lang. Kung ako lang ang pipila. Gusto niya siya lang yung pipila kaya umayaw siya kasi Umayaw. siguro yung nakapila doon sobra 30. Ay nakapila na ako, ako na yung nagpila sa kanya kaya para magpicturean ko lang siya. Kaya kaso, Inayawan na. inayawan niya kasi ayaw niya ng may naghihintay. Norin, pasok ka sa live ni ate. Pinagod talaga ako, pinagod Ayan, talaga oh. ako ni Ate Em. Ayan nagla-live Ayan pa si siya Nurin. tapos pinapapasok niya ako sa live niya. Ayan si Norin, oh. Yan yung sinasabi ko. Kilala, Hello! Sino ba yan, Ate Emma? Nagbablog pa ako dito. Ay, nako. palagi yan sa Ang ano araw ko. ko ngayon ay tawanan. Ay, na pinagantay ako nitong dalawa. Paano? Ang araw ko ay tawanan. Paano? Pinatatawa namin si Norin. Yung buko nagsipagtayuan na, Ate Emma. Ayan, nandito tayo sa Burj Khalifa. Pag namatay ito, tapos. Todas. Pag namatay ito, tapos. Ate, papasugin mo si Norin sa live mo. Ito nga, nakapasok na nga. Oh, ayan. Oh, kilala nyo yan sa... Kilalanin mo ako, boy. Sino ngayon? Boy Kuya. Manlalakbay. Oh, Kaya Kuya nakikita Boy. ko sa'yo ng todo-todo. Oh, ayan. Nakikita ko sa'yo ng bonggang-bongga. Hindi, dinikitan ka rin ito ng ilang banana dati. Dinikitan niya Kasi wala kang noon eh. Ano ka lang, Hindi ko bibi yan ka lang. kilala. Hindi ko yan Baby kilala. ka. Hindi yan pumupunta sa live ko. Pag hindi pumupunta sa live ko, hindi ko kilala. Diyan sa live ko nga kayo eh. O ayan. Yun, busy rin yung isang kasama. Oh. Malabo ang video. Oo, malabo ang video. Bakit daw? Malabo ang video pag kasi kami live. Pero clear dito, di ba? Clear naman dito eh. Anak na lang. Si Alak na lang si Daw, sabi ni Kuya. Uy, cute ng aso. Hmm? Hindi pala clear. Makalan eh. Makalan eh, tibit Oo, clear naman dito. Oo. Pag pumasok na siya, blurred. Angda, akin na picture ta kamalin. Dita na ini. Ha? Atay video mo, atay kin mo. Yung camera mo ba? Cities, Magar.
Sa tayo suot natin. Alon ko may turi ay ni. Ang bilungat. Ang bilungat na. Amnay su aalon ko ay ni sa turi-turi. Terus. Nag-live ka ba? Naka-live pa, oh, may oras ito eh. Ako muna tayo doon. Oo. Kainin muna natin yung sitsaron natin. Di ba may sitsaron tayo? Makakadulas naman dito. Ay, hindi. Kasi wala kang data, di ba? Hindi ka makapasok sa live. Oh. Wala siyang data. Ako lang ang may data. Il s'arrête de rajouter ce doigt. Sorry. Hindi niya ako yan na anuhan. Hindi niya yan ako nadititan. Ha? Hindi. Ano lang, hindi mo lang matandaan. Nung kauna-unahan, wala ka pang, hindi pa malakas yung di ba may bayad yan? Pero, Mahulog yung cellphone ko dyan. Wala. namaste. Sinchachu. Kana bayu. Matapos ako mahulog yung cellphone ko dyan. Kawawa. Papicture ka kay Malin. Nur, sakay tayo. May bayad. Ilipin mo ako. Oo ba? Balik ka. Pag tumawag yung bangko natin, kukunin kita. Marunong akong lumangoy. Hindi kayo makapiright, may music. Ayun yung Burj Khalifa. Ang taas-taas niyan, oh. Ang tataas ng mga building dito. Hoy, halatadong busog pa yung yan. Halatadong
mamasyal. Baka makapiright ako dito. Wow, nice daw. Piero, are you Nepalese? If you are Nepal, why you are not understand my what dialect? Namaste. Kana kanubayu. Ah, you know what I tell? Kana kanubayu. Mute sana ako.
Kuya Boy, Jeros, salamat sa panonood. O, sige na, kain na. Kain na kayo, uy. Asan na yung... Sakit tayo doon, oh. Malamig dito. Hoy, umarap naman kayo dito, ah. Alin? Ha? Ano yun? Parahin mo na nga yun, oh. Sasakay na tayo. Saan mo kami pinapaano dito? Harap naman kayo dito, sabi ko. Ay, kami mga ako dyan. Alin na ipapahiram ko? Yung stand mo. Stand pa yata. Easy yung isa. Paubos na ang ano niya to eh. So, ayun, kanina nga pala, imbes na hindi ko planong imbes na hindi ko planong mamili, ayun, na ako, nakabili ako ng mga damit. Ito nga yung nabili ko doon na trouser, napakaganda. Nasa 79 lang siya. Nasa 79 lang siya. Nabili ko sa Stan. Tapos, nakapili na ako ng blouse. Nasa plus Hindi ako kasi kaya nga ayaw ko pumapasok-pasok sa cafe, lalo na kung nagtatambay ako kasi may nakikita ako na nagtitipid ako, nawawala yung nawawala yung pag-work at nakapitipid ng pag-work pero hindi akin hindi ko planong mamili. Ayun, nakabili ako ng wala na po. So, dahil sa nandito na nga na, may itatanong ako kay ate. Dapat sa kusimada. Unang araw ng pagkikita natin ngayon, ano yung unang impression mo sa atin? Okay, doon ko maharapin. Humarap ka dito ate. First impression mo kay Nor and Omar channel.
So, ayun Ate Emma, ngayong araw ay unang date natin. Ano yung first impression mo sa akin nung makita mo ako kanina? Ano, magsabi ka ng gusto ko ngayon din Ate Emma? Unang pagkakakita mo sa akin, ano masasabi mo? Sabi mo kanina, bakit ano, matanda daw ako sa ano? Matanda daw ako sa ano, pagkakakita nyo sa akin sa aking live. At sa akin vlog, matanda daw ako. Kailan gusto? Sino mo? Sure daw ako. Ano ang pansin nyo sa akin? Ang laki daw ng aywang. Nakikita niyo ang laki-laki ng aywang ko. Hindi, ano naglalive ako? Ano wala? Ay, malaki daw ang aywang ko daw sa ano, sa camera. Hindi ako kumatawa. May kakalikaran daw ako. Pag lagi ka daw kumatawa. Oo. So, ayun, Ate Emma, nakailang taon ka na ba sa mundo ng YT? Nakasan mo, Ate Emma, parang marinig ka nila. Oo, nakasurprise ng taon na daw si Ate Emma sa mundo ng YT. Ako kilala ko si Kuya Ang. At saka, Ate Emma, i-promote ko yung channel ko. Mahihayin to si Ate Emma. Kaya ngayon nanilit ko siya. Nanilit ko siya ngayon na magpakita. Ano daw, ang sabi ni kasi ang tanong ko kay Ate Emma, paano maging vlogger? Para sa kanya, laro-laro lang daw yun. Laro-laro lang yan. So parang pareho may pagkakaitin kami ni Ate Emma. Kasi ako naman ay hindi namin pagkakaayos ko. Hindi namin nanginginig ako sa langit. Kilala mo talaga ang kanina ko. So parang pareho pala tayo Ate Emma. Unang-una ako akala ko lang ng ano. So, pagkatagalan, nung ano na, hindi katagalan, may nag-comment pala sa ano ko na, gusto mo bang lumaki ang banana mo? Punta ka, iba na yun. I-PM kita, mga gano'n. Kaso nainggit naman ako. Kaya nakikipag-ikita na rin ako at saka nag-delete ako sa yung mga Facebook ko na ano, may mga nag-delete ako. Nakikipag-delete na ako sa loob ng 2 buwan. Kaya kami nito nagkakilala sa Kuya Aw sa live. Ay, hindi pala kay Kuya Aw, kay Ataw. Kay Ataw tayo nagkalikitan, Ate Emma, bago ko napadpad sa'yo. Oo, kay Ikaw. So ngayon next na tanong natin kay Ate Emma.